Naghahanap ka ba ng super stable boiled icing recipe? Well, today, i-share ko sa inyo. Wala itong butter at ito yung classic icing na nakagawian natin noon. Madali lang gawin. All we need is isang cup ng sugar, 1/4 cup ng water, 2 egg whites, at 1/2 teaspoon ng cream of tartar. If wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng white vinegar. At ang unang gawin, mag-caramelize tayo ng sugar. I-boil natin ang water, then add the sugar. Pasensyahan nyo na ang kaserola kasi sobrang luma na ito at paborito ko lang itong gamitin every time magka-caramel ako. Yan, at hayaan mo lang itong mag-boil, wag mo lang i-stir. Hanggang sa medyo lumapot na siya, same ito, a little brownish na ang kulay ng ating caramel. Sobrang mahina lang dapat ang apoy para di masobrahan. Kasi kailangan natin ng tamang consistency ng ating caramel. Yan, pag medyo nagtithikin na siya, that's the time na gawin na natin ang ating meringue mixture. Sabay talaga ang paggawa nito kasi pag patagalin mo pa, titigas na yung ating caramel. At eto na, separate mo lang ang egg white from egg yolks. Make sure na walang masama na yolk, same nito. Tanggalin mo lang if ever may nasama, yan. Or else mag-fail yung icing mo, so make sure na wala talagang nasama na egg yolk. At yan, i-beat lang natin until mag-foamy na siya. Then, check mo ulit ang ating caramel. Tandaan, dapat very low heat lang talaga until ma-achieve mo ang ganitong consistency na medyo didikit siya sa ating kutsara, na wala ng sugar na makikita yan at medyo thick na siya at pwede na natin itong paghaluin. And there you go, add na natin ang ating caramel. Gradual lang ating paglalagay while binibit natin ang ating icing. Yes, little by little lang ang paglagay para di mamumuo sa meringue natin. Pag di masyadong naluto ng maayos ang ating caramel, ang tendency nito hindi magiging stable ang icing mo. Kaya yun yung usual reason na nag-fail yung iba. So dapat careful tayo sa first step pa lang ng paggawa ng caramel. At lagyan natin ng cream of tartar. Gradual lang din ang ating paglagay para totally mag-blend siya. And then, optional para pampabango at pangalis sa eggy taste ng ating icing, lagyan natin ito ng vanilla extract. I used Ferner brand in this recipe. Optional lang itong vanilla extract ha, but you can also use other brand of course. If wala nito, pwede din kayong gumamit ng calamansi. Yan, mapapansin mo parang toothpaste na ang texture ng ating icing. Paano ba malalaman na ready na ang icing natin? Ito kung ma-achieve na natin ang soft peak niya tulad nito. Pero pag medyo nabibend pa yung peak niya, i-beat mo lang for another few minutes. Until ganito na siya. Yan, nasa 15 to 20 minutes yung pagbibit ko. As you can see, very stable na siya. Itong peak is hindi na talaga nabibend or nalulusaw. And that's how we can test na okay na yung icing natin. Then, lagyan natin ito ng colors na gusto mo. Kuha lang tayo ng 2 separate balls. At yan, itong 2 maliliit, lagyan lang natin ito ng iba't ibang colors. Ito nga, kahit itumba natin ang ball, hindi siya nahuhulog. Kahit dito sa spatula na gamit natin is sobrang dikit na dikit siya. Kahit itaktak pa natin ito, yan. So, lagyan na natin ito ng ating mga colors. First one is gagawa tayo ng pastel pink. Lagyan na natin ito ng small drop of red. Primary colors yung available ko dito. So, if you want to achieve pink, easy lang yan. Konting-konti lang ng red ang ilagay mo. Yan, achieve mo na ang pastel blush pink. At sa pangalawang bowl naman, gagawa tayo ng pastel blue by adding a small drop of blue. Pastel colors kasi ang in ngayon at favorite din natin. Yan, at ilagay na natin sa ating piping bag. I-mix ko lang ang pink, then ang white na icing. And there you go, ready to pipe na tayo.
Ready ka na bang ilagay natin sa ating cupcake? Well, there it is guys, our puzzle pink icing. Next is, ito na namang blue ang ating ilagay. Same as the first one, combine lang natin ang white na icing at itong blue. Pipe na natin, and you can use any color of your choice depende sa theme na gusto mo. Pwede ding bright colors, just add more food coloring. Yan, there it is guys. Sobrang light na ating color combination niya, which I really love. Continue lang natin ito up to our last cupcake. And here's another one. Optional, pwede din natin lagyan ito ng more designs on our icing by adding these druggies or any toppers na gusto mo. Yan guys, let's test kung stable nga ba. Yan, kahit itaktak pa natin ito, baliktarin, hindi basta-bastang nadideform ang ating icing. Sobrang dali lang, diba? So, kayang-kaya mo nang gumawa ng ating icing. Gusto mo rin ba ng recipe kung paano ko ginawa itong ating chocolate cupcake? Well, just comment down below para gawin natin ito on our next video. If trip mo ang ganitong mga recipe, don't forget to subscribe and smash the notification bell para lagi kang updated sa ating easy recipe. Ngayon, para mas malaman natin na stabilize nga ba ang ating icing until the next day, well, check natin ito at samahan niyo ako bukas. Ito, pangalawang araw na ngayon at ito, super intact pa rin ang ating cupcake at super stable pa rin siya. And it's merienda time today, kaya timing lang din na naka-preserve pa ako. Talagang sinadya ko ito para malalaman natin if stable pa rin siya at the second day. Ito nga, yan, pangalawang araw na. At ito, intact na intact pa rin. Kahit baliktarin natin yung ating cupcake, yan, still, yan, intact pa rin. So, here guys, this is the proof na talagang super stable yung nagawa nating icing. Kaya ito, kakainin na natin.